Guys, welcome back again sa aking vlog. Ha? Tumis ko mag-vlog guys. 1 month akong walang upload, walang vlog, walang tambak na vlog. So, ba't nga ba doon nakapag-vlog? Busy kasi ako eh. Sobra akong busy guys. Pero guys, tumis ko kayo. Manood kayo ang gusto. So, ba't nga ba ako nag-vlog? Wala lang. Ba't baga? Kailan ba may content? Gusto ko lang. Ganun. So guys, content ko ngayon is, or gagawin sa vlog na to. Yung sa tikot ni Kenneth. Kuha lang galing pagawaan. So yeah. Yun ang ating ano. Bakit? Gusto ko eh. Yun ang gusto ko eh. Gawin nyo. Di ba? So yeah. Peace out. Mamaya. Balik ako kayo mamaya pag sisimula na ako guys. So guys, bibili kami ng Joy. Joy muna tayo for today. Wala tayong car shampoo. So yeah. Joy muna tayo guys. Driver. Mag-release lang ako dyan mamaya guys. So yeah, peace. Anong oras na? 5:26 na guys. A few moments later. Hi guys. Alam mo naman talaga yun, no? Alam mo talaga, tunay eh. Alam mo no, may tagalinis tayo ngayon. Shout out po sa mga nanonood, sa mga manunood. Busy lang ako. Engineering pa. Tanong nga kayo guys, ba't engineering? Sagutin natin sa another Comment vlog. section, ano. Type comment section below. To the comment section below. Tanong kayo sa ano, sa comment section, bakit mechanical engineering? Tatanong tayo, bakit mechanical engineering? Wala lang, gusto ko lang. Hindi, pasimple natin. Civil talaga ako. Net, civil talaga ako. Civil. Civil talaga ako. Oh. Hindi ko kaya eh. Bakit mo naisipan ng mechanical engineering? Double purpose. Pag hindi nakasampa, if ever na hindi mababasar dito, magbabarko ako. Di ba? Ha? Magbabarko. Saan? Hindi na nag-marine transport ka, boy. Tapos nga, nag-marine engineering na lang ako eh. Di ba? Siya, sabi ko sa'yo eh. Shoutout sa Up High. Up High. Opay, baka naman. Magiging ano nyo lang ako. Ang tawag doon. Ano yun? Model. Hindi. Brand Ambassador. Ambassador ang puta. Hindi, joke lang eh. Hindi. Baka naman Opay, may sponsor. Hindi, joke lang. Kahit mga 3 damit lang. Shoutout din sa Motul. Motul baka naman. Langis lang sa kotse oh. Washing for today's video. Washing for today's video. Hindi nga. Opay, baka naman. Opay, baka naman. Maging model lang, ano nyo. Tama ko na barkada ko. Ang kapal ng mukha. Gagas ka sa host oh. Nasadsad yung host. Taillights na lang kulang nito. Lapit na. Hindi nga, baka naman off-high o kaya DBTK, di ba? Ate mo ah. Kaya mo ba? Hindi, off-high talaga tayo, boy. Baka naman off-high, baka lang naman. Ayan boy. Joke lang guys, hindi po kami si RJ. Baka, siya lang yun. Oh. Kotse ni RJ yan, boy. Oh. Gago. Ang sama nito ba? Maglinis ka dyan. Ito pa, boy. Dito, boy. Ito, boy. Ate mo ah. Kotse mo to. Sige, RJ. Sama nito ba? RJ. Akala ko idol mo yun. Idol lang po. Oo nga, idol ko yun oh. Ano yun? Masamang tao yun. Nandi-discriminate ng ano yun. Corolla na, boy. Yung tutulakan yun. Tularan yung kotse, wag lang yung mayari.
bawal ipakita yung plate number, guys. Bawal ipakita, kita nga. Ang dami ng beses nakikita yung plate number mo. Privacy na din ng vlogger, syempre. Kala mo yung napakasikat mo ha. Oo naman, hindi. Pupunta tayo sa ganun, di ba? Law of attraction, pre. So guys, shout out sa Diocese of San Pablo. Sumunod! Sinashoutout na natin sila eh. Mga sa kamistan dyan, no? Shoutout sa mga sakristan dyan. Kaila Maui, kaila Reden. Guys, kaila Reden. Kaila... Pwedeng napakalaki. Gagi, wag. Tol, wag. Kaila Barry. Si Barry na, ano, na... Ha? Lasinggero. Lasinggero si Barry, guys. Huwag nyo tutularan yun. Asan yung main character dito? Walang, ha? Ito pa, boy, Lagyan mo oh. naman ng flash yan, boy, ba? Ito, dito. Lang, lagyan mo naman flash yan, ba? Sino ba mga di-shoutout? Sino ba di-shoutout? Guys, shoutout sa 10,000 followers. Di joke lang. Guys, shoutout nga pala doon sa partner ko sa ano namin, sa business. Mano Bracelet. Wala nga pa sinasabi. Oo naman. Na. A few moments later. Boy, ganito maglinis, ha? Ano ba yan? Sabi yan, boy. Tapos, Paano ba yan, bro? Paano ba yan? Paano ba yan? ano mo yan? Yung mga... Ay, ina mo, sumabit. Ha? Ano ba yan? Papasok mo ganyan. Oh. Papasok mo ganyan. Yan, pwede nang tapusin yan, boy. Paano? Ano mo na, oh. Ano, boy? Anong gulong neto, boy? Oh. Ano yan? Arribo. Arribo, baka naman. 4 ang gulong namin Arribo dito. Baka naman. Ito tayo po dito. Arribo, baka naman. Paano yan? Paano ba yan? Ganyan, boy. Tapos, diba? Pulasa mo ganyan. Ganyan. Arribo, baka naman, di ba? Eh, joke lang. Pero malay mo, di ba? Oh. 15s lang. 15s na ano, 195.55. No. Parmiti naman. Saan ba yun? Dito ka. Shoot natin ba ito bukas? Ha? Shoot ba natin ito bukas? Shoot natin bukas yan. Sa Lunes. Sige. Hindi mo gagamitin eh. Sige. So guys, abangan nyo yung shoot namin sa Lunes. Mga practice shots. Oo. So guys nga pala, Practice shots. Magagawa na nga pala ako ng page. Kuya Kenneth Shots. Abangan nyo yun. Kuya Kenneth Shots. Yun, ano kayo maganda pangalan? yun, pwede yun. Kuya Kenneth Shots. So guys nga pala, visit nyo yung Young Boys, if ever na gusto nyo mga pangmalupitan na kanta. Yeah, you know. Young Boys Official, di ba? Young Boys official, guys. Mga tropa namin yon. Malulupit na... Black, ano yun? Taga-kanta ng Kalumpang. Rapper ng Kalumpang yun, guys. Makikilala nyo sila Kiel, sila Lian. Lin, tanga. Ha? Lin. Lin pala. Sino ba Lian? Ha? Babae, ano pala na ano yun? Tayo niya pangalan ni Jared. Lian niya, ano, Lian? Lin lang ang inano niya para ano. Oo. Binanggit. Lian yun, di ba? Lian si Jared. Guys, visit nyo. Yung tawag dito. Napagbanggitan ka naman din, Jared, di ba? Kung mapapanood mo to, sabihin namin full name mo. Joke lang. Di ba kung sasama yun, ha? Ano? Cut mo na lang yun. Medyo malinis-linis na. Ilalagay ko yung link nila, yung Young Boys ni Kiel sa ni Lian. Lalagay natin. Lin nga, tanga. Di Lin. Gusto ko Lian eh. Okay.
Basta lalagay ko mamaya. Guess the engine. Guess the engine. Ano yan? PH15 ng BTEC. Hindi ba Kay? No. Dapat tayong budget dyan. Dapat tayong budget pang K-series. Shoutout kay Boss Elmer. Pabings ka na. Mer! Isa pa, isa pa. Mer! Baka naman Mer. Guess the engine. Sok lang to, sok. Pero ano? Nakita nyo sa trimmings niya. Black. Sabihin, LXI. Walang armrest. LXI. Converted kasi ang ano nito eh, antenna. Dito sa likod pa kita. Yan. Yung antenna niya, walang antenna. Binutasan lang siya dito. Butas lang yan, butas. Kaya PH15 ng BTEC lang to. Stock Hindi ng ba Kay? LXI. Hindi yan Kay? No. Stock ng LXI. No. Tapos Rota Astral. Mags ng mga low budget. Low budget Ano at lang Aribo? tayo. So Aribo, baka naman 15s lang, 4, di ba? 195.55 na ba? Oo. May natin review ng konting-konti lang. Sa atin yung kulay niya. Masisinagan, green. Kaano, nagiging blue siya. Nagiging blue. Dito, blue. Yan na yun, blue. Kung masisinagan siya, kulay green. Kung gusto nyo magpa-car wash, chat nyo lang si Kenneth. Oy, ikaw. John Kelly. Sabi sa FB. O sige, chat nyo na lang ako. Ano lang, 300 per hour. Hindi, magka-car wash kami, nagbabala kami mag-car wash. Busy kasi ako, kaya si Kenneth ay chat nyo. Nagpapag yung headlights niya kasi mainit yung makina sa loob. Kapa, medyo mainit-init pa, sinugasan, papag. Guys, visit nyo na rin yung Mano bracelet. Yan. May sample ka ba dyan, pre? Wala akong sample eh. Naibigay ko sa special sample sa akin, boy. A few moments later. Bili ko yung Kelly, play ko daw. So guys, visit nyo yung Mano bracelet. Sa Walang mga sample. pinagkit ko kanina. Walang Mga sample. pangmalupitang rap. Do-document pa ba natin yan? Unahin mo na sila, main boy. Okay. Ano to, boy? Binasa kasi yung microfiber eh. Kaya chamois muna tayo, kanebo muna tayo ngayon. Papabapping naman yan, kaya mawawala din yung mga swirl marks. Ayun. Swirl marks. Daw. Ayan. Sino yan? Puro swirl marks yan. So guys, Binasa kasi yung microfiber. Saka rush lang din, kaya kanebo na lang. Pwede naman kahit basa yung microfiber. Rush lang, magdidilim na kasi. upload ko agad to guys, pag nagkaroon ng time. Busy kasi. Next week ka pa daw magkakaroon ng time o next month. Gagi wag, wala pa akong content. Isang buwan na. Anong date na ngayon? Yati ko ng date ngayon. Ano bang date ngayon, pre? Date ngayon. 18, 16. September 17. Ang upload na nito ay October 8 or October 17. Hindi, upload ko next week yan, Monday. Yan, so sa'yo. Di sa isang araw na, pre. Oo. Talagay ko yung ano nila. Yung kanilang Motul, baka naman. motul. Baka naman. Motul. Panay ang kantya, panay ang pakinig sa motul, tas ang langis AMS oil no. Oy, AMS oil, baka naman. Gamit ko yan. AMS oil. So, kahaba lang ako, boy. Walang langis yun, tanga. Hindi, doon ako nagpapatensyon. Bahala sila ako. Wala kayo sa ginagawa ng silver. Sa mga Honda nyo nga pala, A few moments later. Guys, Avery, pan-detailed natin, guys. yan, Libre, finishing touch. Oo. Yan. Avery, baka naman.
Kahit sa kotse, gamit, no? Hindi lang pang motor yan. Ilan na ang mag-ambassador natin? Ilan na yung ambassador natin? Ewan ko, kung sponsoran. Mali ba? Kita nyo naman yan, oh. Kita nyo naman yan. Hindi lang pang motor, pang overall. Overall talaga yan. Saver yan yan. Bango pa. Oo nga ba? Tapos siya amoy lemon. Kita nyo naman yan, oh. Ewan ko kung may labas na sila ng ano eh, malaki niyan eh. Ay, meron. Maganda kung may malaki, no? Oo. Kapag sa mga pangsasakyan, syempre. Malaki-laki. Ito yung sasabi ko sa inyo nga palang sakit ng Honda. Sakit ng Honda. Kailan natin upload yan? Nakikita niyo mga bulo-bulutong. Nag-uumpisa na. A few moments later. Boy, tama, prado Oo. ka Savory. Savory yan, boy. O, Savory. Saan ba? Baka sabihin niya, Savory yan. Yan. Project never ends nga. Sabi nga nila, project never ends, di ba? Ang buhay. Malay mo, sunod. Carbon na to. Di ba? Carbon no Japan roof cut, di ba? Ewan din. Hindi mo masabi. Kamukat-mukat mo, carbon na yan, no Japan roof cut. Malay mo, St. Peter na pala ako nun. Kung ano yung salamin, ha? Yan. Mga pala, JDE Works. Kung nakikita nyo. JDE Works. X-Out Seal. Napakakintab pa din naman pala. So guys, namit na namin sa Outsin. Mga pala, ano? Insert mo ba yung picture? I-insert mo ba yung mga picture natin Pwede. dyan? Huwag na. Huwag na. Mahingit muna kayo. Hindi ah. Iyak muna kayo, ano? Wag. 2 joints again. Fake stickers. 2 joints. Baba na natin to. Tingnan natin yung makina. Yan sasabi ko sa inyo yung page 15 ng BTEC. Hindi talaga kay. Hindi. Bakit? Boss Kelly. Yeah. Diba? Ako lang, Pagod na ako, boy. ako lang cameraman niya. Yan. No. South Scene. So guys, dito na nagtatapos ang ating shitty vlogs. Tapos, Peace out.